Mas init nga panag-abot sa hardcourt ang ayang atangan sa mga mahiligon sa basketball kana sa Game 2 sa NCAA Season 98 Men's Basketball Finals. Si Nico Sereno sa report. Where to win its 20th Men's Basketball Crown. Sa kabeterano. Tumong sa Benil Blazers o Letran Knights ang pag-angkon sa championship trophy sa ilang panagharong sa Game 2 sa Season 98 sa Men's Basketball Finals. Apan alang sa mga players, aduna usab sila'y mga rason sa ilang pagsuot unya sa korte. Kinialang sa dungog sa ilang tunghaan. Sobrang importante kasi dito namin mapapatunayan kung hindi tsamba yung mga panalo namin ng mga nakaraang season sa championship. Alang usab kini sa Katilingban. In-expect namin talaga na maraming manonood, maraming susuporta sa amin. Yung mga, yung community na parang hindi naniwala. So ngayon nagtitiwala na sila. And hopefully, yung support nila is talagang nandun sa amin. Alang sab sa mga nag-una kanila. Mas maganda mag-champion kami dito ngayon. Makuha namin para yung mga gagraduate sa amin, matulungan din namin sila. Alang usab sa ilang kaugmaon. Sobrang magandang stepping stone sa amin, especially sa mga graduating, kung anong para sa future, kung itong championship, itong finals appearance. Sobrang grateful kami na nandito kami at alam namin sobrang importante ito para sa careers namin. Alang sab kini sa mga musunod kanila. Final year ko na kaya sobrang importante to para mapakita ko kung yung exit namin mga veterano maging maganda po. Adunay nagkalain-laing mga hinungdan apan usa lang ang ilang katuyuan ang paglangkat sa kampyonato o kadungganan nga uban niini. At ang Game 2 sa NCAA Season 98 Men's Basketball Finals karong Domingo sa GMA ug GTV. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Where to win its